Magandang hapon. Narito na ang update sa ating lagay ng panahon ngayong araw ng Linggo, April 16, 2023. Sa kasalukuyan ay itong easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko patuloy yung epekto sa may silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Para naman sa lagay ng panahon dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan pa rin natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated rain showers or thunderstorm lamang. Para naman sa lagay ng panahon bukas, inaasahan nga natin na magpapatuloy yung ganito klaseng panahon, mainit at maalinsangan, pero may mga tsansa pa nga rin tayo na mga localized thunderstorm, kaya lagi tayo mag-update sa ilalabas na mga abiso ng ating Regional Services Division sa kanilang Facebook page. Agwat ang temperatura sa Metro Manila maglalaro from 25 to 33 degrees Celsius, sa Baguio naman ay 17 to 24 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay 25 to 34 degrees Celsius at sa Legazpi ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman bukas sa may Visayas at also sa Mindanao, inaasahan nga natin na mainit at malinsakang panahon pa rin, although may mga chance pa nga rin tayo ng mga localized thunderstorm. Agwat ang temperatura sa Cebu maglalaro from 26 to 32 degrees Celsius, sa may Cagayan de Oro naman ay 24 to 32 degrees Celsius at sa may Davao ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa kasalukuyan, wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa, kaya malaya pa rin makakapamalaot yung ating mga kababayang mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.